Hello guys, welcome again to another episode of Pinoy in Australia. Sa araw na po ito ay ating tatalakayin kung paano po ba i-repair ang power window switch. So, ang power window switch po ba pag nasira kailangan bang palitan? Hindi, nare-repair po yan. So, itong episode na po ito ay hindi lang po para sa Nissan. Ito po ay pangkalahatan sa mga Japanese car, gaya ng Mitsubishi, Toyota, Mazda, Subaru. Yung pong mga sasakyan na yan ay nagsishare po ng same technology pagdating sa power window switch. So, ang isa pa po natin tatalakayin ay ano ba dapat na maintenance ang ating gagawin sa ating power window para ma-prevent po natin ang pagkasira ng mga component nito. So guys, samahan niyo po ako sa araw ito sa paggawa ng power window switch. Okay guys, ang gagawin po natin ngayon, re-repairing po natin itong power window switch. So, ang problema nito, bumababa siya pero ayaw niyang tumaas. So, i-confirm po natin yung problema. So, ito po yung switch. Ibababa po natin. Ay, nakita niyo, bumaba po yung bintana, di ba? So, kung ipapress natin itong pataas, po natin ito pataas ng switch, dapat aangat yung bintana. Ayan, ayaw na. Ayan, tumaas. Pero kapag pipindutin po natin yung master switch, paano po gagawin natin? Mahirap so, ipindutin ko po yung master switch doon sa kabila. Tingnan niyo po kung taas. So, tumataas po siya kapag yung sa master switch, yung sa driver side ang ino-operate. So, may problema po yung switch natin dito sa may passenger side, sa may harap. So, bubuksan po natin, titingnan po natin kung marirepair po natin yung switch. Pag hindi po ma-repair, papalitan po natin. So, sa pagtanggal po nito, ito pong slot na dapat sisikwatin ng trim remover. So, ito po yung tools. Tool Pro 5 pieces molding remover set. So, design po talaga ito pantanggal sa mga ganyan, itong mga bagay para hindi po ma-damage. Patanggalin po natin. Sa kabila.
So ito po guys, tanggal po siya. So tatanggalin po natin itong sakit. So kailangan i-press ito. Ansa. So yan, tanggal na siya ngayon. Babaklasin po natin to. So titingnan natin kung anong sira sa loob. Okay guys, tatanggalin na po natin yung pinaka laman ng loob ng switch. Tingnan natin kung anong so ito po yung sinisik po at natin, kailangan mapalabas natin itong pinakasima niya. Okay. Yan. Ano po siya guys, may contact point po ito doon sa loob. So tingnan natin. Ayan. So, ang laman niya sa loob, spring at saka mga bulitas. So, ito po yung mga laman niya sa loob. Ito po yung mga laman niya sa loob. Dalawang spring, dalawang bulitas, saka dalawang siso na contact. Parang siso switch po ito. So ito yung kumukontak dun sa pinaka niya, terminal. So makikita nyo, sunog yung loob, puno ng carbon. So lilinisin lang po natin yan guys. Babalik po yan sa dati, mag-ooperate po yan. So halos lahat ng mga Japanese vehicle, lalo na mga sinuuna, ganito po ang style ng mga contact switch nila. May parang bulitas at may siso switch. So kapag matigas na yung bintana dahil dun sa yung pinaka-rubber, yung glass run, madumi at hindi po na lulubricate, medyo mahirap po pagalawin yung pinakasalamin niya. Ang nangyayari, pag inu-on mo siya, nag-spark po yan. So yung kada spark niya, nagpo-produce po siya ng carbon. So yung carbon na yan po yung cause kung bakit nagkakaroon ng high resistance at hindi makatawid ang kuryente. So pag hindi makatawid ang kuryente, hindi po gagana ang power window. So lilinisin po natin siya. Gagamitin po natin siya ng parts cleaner.
So guys, ito po yung gagamitin natin na i-adjust natin ng konti. Na linisan. Ano po itong ginagamit ko? Brake and parts cleaner. So, para matanggal po yung carbon. Okay guys, makita nyo malaki ng pinagbago nung binugahan pa lang natin siya ng brake cleaner. So makikita nyo na unti-unti na nawawala yung carbon sa loob. So gagamitin po natin itong screwdriver para linisin siya. Once na natanggal yung carbon nito, mag-ooperate na po siya ulit. So makakatawid na po yung kuryente. Kasi itong carbon na yon nagiging parang insulator siya. So nangyayari hindi nakakatawid yung kuryente. Okay. Bugaan po natin. So next mong gagawin natin, itong scissor switch naman ang lilinisin natin. Kukut-kutin din lang natin itong pinaka-carbon nya. So ito guys, kikita nyo may carbon yan dyan. Kaya kailangan linisin po ito. Kung ginagamit ko lang, screwdriver lang, hindi ko siya nililiha kasi pag nililiha, napupudpud na masyado yung yung contact point. Hi, Papa. Papa. Go inside. Mama. Go inside. Doon sa likod si Mama. The back. Mama, Dave. Doon ka na, dali na, may ginagawa si Papa. Nagbibideo si Papa, oh. So guys, yan, okay na po yan. Wala na po yung carbon. Sprayan po natin siya ulit ng brake cleaner. So, ito rin pong isa. Ganun din po yan. Nakikita nyo. Ayun o. Yan o. Kailangan malinisan po yung carbon. Matanggal po yung carbon na yan. So, maliit na screwdriver, pwede na po panlinis. Hindi na kailangan ng liha kasi pag liha, mapupudpud dyan. Ayan, okay na po yan. Wala na yung carbon. Okay. So, ayan na po, malinis na siya. Ayan. So, pag wala na yung carbon, pwede na po yan.
So, ginagamit ko pang patuyo itong tissue. Kasi nag-absorb po ito eh. Yan ang advantage ng tissue. Ina-absorb niya yung anumang liquid dyan. Ayan. Pero i-double check nyo rin na walang maiiwan na tissue sa loob. Kasi ano po yun eh. Insulator din po yung tissue. So yun ganyan. Ito, medyo konting dinisin din po ng konti ito. Kasi contact point din po ito. Ilang ang advantage itong tissue kasi talagang patutuyin niya yung parts kagad. Kaya nga lang, siguraduhin nyo na walang kumakapit na tissue doon sa materials. Kasi nga, insulator din ito. Okay guys. Ngayon guys, bubuuhin natin siya. So ang sistema niya, ito pala ang bulitas. Ang sistema niya guys, ito yung parteng nilinis natin, lapit ko po guys ha, ayan. Ito yung parteng nilinis natin to, yan po yung umuupo dito sa parang bulitas dito, may parang bulitas siya, ayan, doon uupo ito. So ano natin, tapos yung isa naman. So yung nilinis natin, yun po yung kumukontak sa may parang bulitas doon sa loob. So yun po yung nagkakaroon ng carbon. So yun yung clue kung saan siya dapat uupo. Ayan. So ayan po siya guys. Tapos itong bulitas, yung bearing, dito po yung sa may ibabaw. Ayan. So ito yung kapares niya.
So, ito pong spring. Papasok po yan sa may butas. Itong spring. Ito. Yan po. Yan po yung ano. So, ngayon, pag pinaupo natin yan, pinadig natin yan dyan, yung spring, uupo po yun dun sa kapatong dun sa ibabaw ng bulitas. So, ayan na po siya guys. Tagbo na siya. Okay guys, bago pala natin siya buuin, tetestingin po muna natin ito kung gagana. Ano? So, ilulubricate din natin yung glass run ng silicone spray. So, ito lang po natin. Silicone spray. Yan. So, ito po ang nagiging cause kung bakit nasisira ang power window switch. Kasi ito, tumitigas ito. Pag tumitigas ito, nahihirapan ng tumakbo yung salamin. Ngayon, hirap na tumakbo yung salamin sa goma. Ano nangyayari? Doon na nasisira yung ano. Nasisira yung switch. So, okay guys, subukan po natin, no? Bago na, ito po yung switch na kinatay po natin. So, itataas baba ko po, ano? Ayun, bumaba siya. Taas po natin. Sa baba po ulit natin. Taas po natin. Sa baba po ulit natin. So, itaas baba lang po natin siya para yung lubrication doon sa glass run, yung silicone spray na in-apply natin, kumalat po siya. So, yun, medyo kulang pa po sa baba. Lubricate pa po natin yung bandang baba. So, ganyan po yung pag-apply ng silicone spray. Kailangan papasok yung silicone spray dun sa pinakaloob ng glass run. So, testingin po natin ulit siya. Sa baba po natin, ha. Pisa natin yung baba. Ayun, baba po. Ayun, taas po natin. So, medyo magulo po. Tapos pulit natin. Ito sa neutral. Baba natin. So, okay na po itong switch ng power window na inoverhaul po natin. So, ibabalik po natin siya ulit dun sa pinaka-housing niya. Okay guys, ang forma nito, ganun po siya. Yan. So, pag once na halimbawa naligaw po kayo, tingnan nyo lang po yung paano yung forma nung electrical socket doon, kung nakatutok dito, nakatutok doon. Ito nakalimutan ko, tinignan ko lang doon, dinouble check ko yung kabitan ng socket papunta rito. So ganyan po ang pwesto niyan, hindi po pa ganun, pa ganyan. So itong pag-repair ng power window switch, hindi lang po ito applicable sa Nissan. So
kahit sa mga Japanese car, ganito rin po ang sistema ng pag-repair niya. Lahat ng Japanese car, mga Toyota, Mitsubishi, yan, ganito rin po yan, mga Nissan. Ito Nissan ito. Yan. Guys, bago natin i-finalize yung pagbuo niya, kailangan bago natin ikabit ito, testingin po natin siya ulit na kung gumagana siya, para hindi po tayo magbabaklas kabit kung sakasakaling sumablay po yung repair natin. So, kabit po natin ano. Itataas po natin. Guys, so okay na po siya guys. Sa sitwasyon na to, pwede na po natin i-finalize ang installation. I-finalize yung installation. Ikakabit na natin yung buong housing dito sa pinaka pinto po. So yung parte ng switch na kumakapit dito sa pinaka side ng pinto, ito po yun yun. Kung makikita nyo yan, siya po yung nag-lock. Yan po pati ito. Yan. So yung makikita nyo na yan, pati ito yan. Yan yung kumakapit dito, pumapasok po yan dito sa mga slot nya. Yan po yung naglalak. Siya. Okay guys, okay, nakabalik na po. So ganyan po mag-repair ng power window switch. So hindi lang po ito sa Nissan, hindi din ito sa Toyota, alam ko lahat ito sa Japanese car, halos pare-pareho ang design po nila. Ganun po ang laman ng mga switch. Meron siyang siso contact, may bulitas po siya na lumalapat doon sa siso switch, sa yung contact niya. Yung po yung nagkakaroon ng carbon, yung po yung nililinis. Saka meron po siya yung spring, tsaka bulitas na magtutulak po doon sa siso switch kung saan direksyon siya itutulak. So alam niyo na po guys kung paano paggawa. So sana sa paggawa nyo sa sasakyan nyo mag-enjoy kayo. Okay guys, taas baba natin ulit guys. Taas baba natin. Okay guys, okay na siya oh. So huwag nyo kakalimutan applyan ng silicone spray ang glass rod. Okay guys. Okay guys, ito naman po yung pangalawang pinto. Ito po yung sa likod, kaliwa. Ganun din po ang issue nito. Bumababa siya. Kung titingnan nyo, pindutin ko ito yung switch. Bumababa siya. Ayan, pinipindot ko baba. Pero pag pipindutin ko sa taas, yan, ayaw niyang tumaas. Ayaw niyang tumaas. Yan o. Ang problema rin po niyan, ganun din po yan. So may carbon din po yung pinaka contact point po ng switch. So ang gagawin po natin, babaklasin din po natin siya.
to para hindi po ma-damage yung naka-trim. So, ganun din po ulit, pupundutin din po yung lock bago siya hatakin. So, baklasin po natin, dalhin po natin sa loob. Okay guys, ito, nalinis ko na po yung contact niya. So, ibinalik ko na lang ulit siya doon sa dati niyang pesto. So, para maikabit natin na maigi, yung ginawa ko, yung spring kanina, nilagyan ko ng grasa. Saka ko pinasok doon sa pinakabutas doon sa loob. Tapos, para makita niyo po, ayan. Ayan. Itong spring, nilagyan ko ng grasa. Ayan. Tapos, itong bulitas, nilagyan ko rin ng grasa para umupo sa ibabaw ng spring. Ayan. Kasi kaya natin nilagyan ng grasa para hindi siya mahulog kapag binabalik na po natin itong taklob sa ibabaw dun sa may switch. So, kasi pag walang grasa, mahuhulog po. Ayan o. Hindi siya nahuhulog o. Dahil sa may grasa siya. O, hindi nahuhulog yung bulitas. So, sa pagbalik po, i-align lang yung bulitas dun sa gitna ng switch. Sa pinakagitna dito. I-align siya dun, yung bulitas. Yan. So, once na nag-click yan, pasok na yan. So, bago po natin siya i-finalize sa pagkabit dito sa pinaka-housing niya, at saka bago ito ikabit, testingin po muna natin ito kung gagana. Para kung hindi man siya gumana, hindi na tayo magbabaklas kabit ng maraming pyesa, ng maraming parts. So, sige po, tingnan po natin ngayon. Ikakabit po natin ito sa sasakyan. So, okay guys, susubukan po muna natin ito bago natin ikabit dito kung uubra siya. Kung ibig sabihin kung na-repair pa natin siya na maayos. Ikakabit ko lang pula. Pawala muna yung susi. Guys, subukan po natin yung switch. Okay, tingnan po na kung andar. Ayun, tumaas po siya. Hirap natin yung camera. So, yan po ha. Pindutin ko po siya ng papunta rito. Ayan, paano yan. Ayun po yung pababa. Ayan. Ayan taas. So, pindutin ko pa rin yung baba. Tapos guys, mukhang lobat yung baterya. Ayan na. Ayan, bumaba po siya. Ayan, tumaas po siya. So, sa pampababa. Ayan, bumaba po siya. Tapos, so, baba.
Okay na po guys, pwede na po natin siya ibalik dun sa housing niya. So, ito po ang pwesto niya. Kung sa may sakit, saksakan na sakit papunta po sa harapan. Na ganyan. So, huwag po natin kakalimutan. At saka, yung islet na to, yung gaya sa pinakita ko dun sa una. Ayan, may islet po yan, oh. Ito dito, may islet. Yan, may islet yan dyan. Yung islet na yan, kailangan papasok po dito sa ano, dito. Pag nag-click siya, yun. Yan na po yun. Testingin po ulit natin kung yan, gumagana po siya. Kung naririnig nyo yung bintana, tingnan po natin, ha, tumaas po yung bintana, pababayin po natin. Ayan. Medyo mahina na po yung battery ng sasakyan. Kailangan pong i-charge. Ayan. So, okay na po siya guys. Medyo padilim na po rito guys. Mas preferred ko po kasi gumawa ng medyo hapon na kasi summer po rito, sobrang init po yung yung sikat ng araw, malakas po maka sunburn. So ikakabit na po natin. Guys, ganyan lang po ang repair ng power window switch. Okay guys, kung nagustuhan niyo po itong video na to, paki-press na lang po ang like button, paki-press na rin po ang subscribe button, at paki-press na rin po ang notification bell para tuwing may upload po akong video sa ating YouTube channel ay manonotify po kayo. Sana po ang video nito ay nakatulong sa inyo, lalo na po sa mga nag-aaral sa magiging mekaniko. Sana po maging gabay nyo to sa araw-araw nyo gawain sa workshop nyo. Okay guys, hanggang dito na lang. Ciao!